Dead on arrival ang sarong lalaki kan makabudal ang pigmama ng motorsiklo sa kasabata na pampasayrong bus sa tinampong sakop kang barangay Baskaran Daraga, Albay. Alas 11 Justin Banggi ka nakalis na Sabado, Mayo 4. Binisto ang driver ka motorsiklo na sarong 54 anyos na lalaki na residente kang probinsya ng Sorsogon. Mantang ang driver kang bus binisto man na sarong 42 anyos na lalaki na residente kang Leyte. Sigun kay Police Master Sergeant Marian Jasrico ang tagapagtaram kan Daraga Municipal Police Station. Gikan Sorsogon pasiring ko ta sa Daraga ang biktima, mantang gikan Manila pasiring man ang bus sa Tacloban. Alagad pag-abot sa nasambit na lugar, nagkabanggaan ang duwang bihikulo na nagresulta sa pagkakalasi kan rider ng poko mas o menos 25 metro. Naidara pa man kutay ni sa ospital alagad binawian man sa nanin buhay. Tama sa manlain-lain na hawak ang sinapo kan biktima. Madilim. Pero yung kasi yung kalsada kasi natin medyo pakurbada. Yung paes, pagdating doon sa gitna, yung pakurbada sa kabila. Pagdating sa gitna, doon sila nagsalpukan. Kaya yun po ang naging medyo siguro. Hindi naman masyadong blind curve. Sa sitwasyon, nahihiling kan sa tuyang investigator na both parties ay mabilis kasi hindi ganoon ang impact yung talsik kung hindi mabilis yung both vehicles. Napag-araman na accident-prone area ang lugar. Sa konsisayan may sala sa insidente, ini ang padagos pang pag-iimbestigarang kang PNP. Kailangan natin magpatakbo ng ating sasakyan yung kaya lang natin na speed. Huwag yung nagmamadali tayo, maging mabilis yung ating pagtatakbo. Medyo kahit maingat po tayo, minsan yung reflexes natin ay iba. Kaya po dapat maging marahan po sila, yung takbong kaya lang nila i-sustain yung speed ng kanilang bihikulo. Para mientras na nakaluwas sa karsel ang bus driver, pigahalat man kan otoridad kung ano ang magiging desisyon kang pamilya kan biktima. Alagad in kasong magsaangat ng reklamo ang pamilya, kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang kakahampangon na reklamo kang bus driver. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.